Nabili akong tinapay na malapit na mag expire Kaya naisipan ko na lang itong gawing tuna sandwich. Hi mga B40 Days Mini Vlog ay tara. Samahan niyo akong gumawa ng favorite kong tuna sandwich. Pagkatapos kong mahati sa malilit itong sibuyas ay nagpainit na ako dito ng pan. Naglagay nga lang pala ako dito ng konting mantika. Nung uminit na yung mantika ay nilagay ko na rin yung hinati-hati kong sibuyas. Kaya nito nga pala yung ginawa ko sa sibuyas, hinati-hati ko siya sa maliliit. Kung gusto niyo na mas maliit na hati, pa dyan ay pwede naman. Ito naman yung sibuyas na niluto ko kahapon. Gagawa sana ako ng sandwich. Kaso nga lang, mali yung nabili kong tuna. Kesa naman itapon ko ay sayang naman. Kaya naisip ko na isama na lang ito dun sa gagawin kong tuna spread. Sa mahal ng bilihin ngayon, wag na tayo mag-aksaya ng pagkain. Ito nga at meron na akong tuna dito. Ito nga lang pala yung nabili kong pinakamurang tuna dito sa amin. Tatlong pirasong maliliit to mga big. Grabe, napakamahal na ng tuna ngayon dito sa amin. Dati-dati, nung hindi pa nagtaas yung mga bilihin dito sa Japan, may nabibili akong Nihakien na tatlong piraso lang. Pero ngayon, yung dating binibili kong tatlong pirasong tuna ay dumoble yung presyo. Kaya ibang brand na lang yung binili ko para makatipid. Tinanggal ko nga rin pala yung sobrang oil ng tuna. Depende po sa inyo kung tatanggalin nyo o hindi. Tapos naglagay nga rin pala ako dito ng konting pampalasa. Ito yung seasoning na lagi kong ginagamit. Bali 2 in 1 na siya. Meron na siyang salt and pepper. Naglagay na nga rin pala ako dito ng Japanese mayonnaise. Ano ba mga B, dito sa Japan, ito yung mayonnaise na gustong gusto ko kasi napakasarap. Medyo nakulangan ako dun sa nilagay ko, kaya nagdagdag ako ulit. Kayo na po bahala to man dun sa gusto nyong lasa. Siyempre, titikman din natin tong ginawa ko para ma-check natin kung okay na ba yung lasa. Dahil nag-okay ako, ibig sabihin niya, nasarapan ako mga B, kulang na lang ata, papakin ko tong ginawa ko. Pagkatapos kong timplahin yung palaman, ay nilabas ko na rin itong tinapay na binili ko. Ilang araw na lang at malapit nang ma expire itong mga tinapay. Pero alam nyo ba mga bae, kunyari na-expired yan ngayon, hindi ko yan tinatapon. Kinakain pa namin yung tinapay, siguro mga 5 days ay pwede pa naman siya. Kasi alam nyo po minsan dito sa Japan, yung tinapay nila ay hindi siya basta-basta inaamag. Pwera na lang kung hindi nakalagay sa ref. Pero depende po sa inyo ha kung kakain kayo o hindi. Kung nagdadalawang isip kayo, nakakain kayo ng expired na tinapay, mas okay na huwag nyo na lang tong kainin. Yung tinapay nga pala na ginamit ko dito ay yung Fonwari bread. Ang sarap kasi ng tinapay na to kasi sobrang lambo malungkot. Naglalagay na nga rin pala ako dito ng palaman. Bali pati yung sa gilid-gilid, eh nilalagyan ko rin. Tapos papatungan ko lang to ng isang tinapay, saka ko hihiwain. Sa paghiwa ng tinapay, kailangan gumamit kayo dito ng bread knife. Para pag hiniway ay ganito siya kaganda. Tapos ayan, lagay-lagay lang kayo dyan hanggang sa maubos yung tinapay at yung palaman. Depende nga rin pala sa inyo kung gano'ng karami yung ilalagay yung palaman. At na nga lahat yung mga nagawa kong tinapay. O oh, ba diba? ang dami mga bis Excited na nga ako matikman tong tinapay na dito kasi sa Japan, wala silang binibentang palaman na tuna spread. pero na lang sa mga Philippine store, ganon. Kaya naisip ko na ako nalang gumawa ng sarili kong palaman. Pag nag-crave talaga tayo, minsan tayo na yung gumagawa ng sarili nating diskarte para makakain. So dito, isa-isa ko nga palang binalot yung tinapay sa plastic wrap. Mas maganda kasi na balutin to ng plastic para hindi pasukan ng dumi. Tapos ilalagay ko to sa ref namin para pag gustong kumain ng asawa ko ay dadampot na lang siya. Ito na nga mga bititikman ko na Itong ginawa kong tuna sandwich. Mm -hmm. Sobrang nagustuhan ko nga atong ginawa kong mga bi. Saktong-sakto. Pwede ito sa merienda at pwede rin ito pang baon. So yun lang mga bi. Thank you for watching. Sayonara and bye!